Papa Dudut Stories. Papa Dudut Stories. Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong mga listeners. Matagal na rin po ako nakikinig ng mga kwento ninyo via YouTube at matagal ko na ring binalak na magbahagi ng aking kwento ng pag-ibig. Pero naunahan ako ng hiya dahil baka madami ang mambash sa akin. Pero sa patuloy ko pong pakikinig ng mga kwento ninyo, marami din pala ang may kahalintulad ng aking naging karanasan. At gusto ko rin na maibahagi ang aking naging kwento para naman sa bandang huli ay kapulutan din ng aral. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Carol. Lumaki sa bayan ng Bukawi, Bulacan. Bunso sa 5 magkakapatid. Si Papa at Mama ay may mga pwesto sa palengke. Si Papa ay karne ng manok ang tinitinda. Samantalang si Mama naman ay mga isda. Kahit papaano ay okay naman ang aming pamilya. Kahit pa nga madalas na mag-away si Mama at si Papa dahil babaero si Papa. Si Mama naman ay bungangera. Kahit ganoon ay okay naman kami financially dahil na rin sa tulong ng mga tita ko na nasa Amerika. Papa Dudut, grade 5 ako noon nang lumipat kami sa old house nila Mama noong dalaga pa lamang siya. Wala na kasing nakatira dito dahil namatay na si Lola. Doon lang din naman yon sa bayan ng Bukawi at ilang barangay lang din naman ang layo sa dati naming bahay. Doon ko naman nakilala si Bong. Si Bong na kung tawagin ko noon ay Kuya Bong dahil 9 years ang age gap namin. Grade 5 ako noon samantalang si Kuya Bong ay graduating na noon sa college. Katapat ng bahay lang namin noon sina Kuya Bong. Naalala ko pa noong una kong makita si Kuya Bong. Nakatayo ako sa tapat ng gate namin bandang hapon yon. Naiinip kasi ako dahil wala pa akong masyadong kakilala doon. Wala pang kaibigan kaya naman nagmasid-masid ako sa paligid. Nang biglang lumabas si Kuya Bong sa pintuan nila at umupo sa terrace nila. Dala ang gitara niya. Mababa lang ang bakod ng bahay nila at gate kaya naman tanaw na tanaw ang bahay nila sa terrace. Sabi ko sa sarili ko, ang gwapo naman ito. Matangkad si Kuya Bong, gwapo sa literal na tingin. Hindi naman siya maputi pero hindi din maitim. Crush ko na yata siya kaagad. Nasabi ko pa noon sa sarili ko na pinapanood ko siya habang tumitipa ng gitara hanggang sa tinawag niya ako. Bata, halika dito, tawag sa akin ni Kuya Bong. Agad naman akong lumapit at pumasok ako sa naka-open nilang maliit na gate. Maupo ka dyan. Mahilig ka ba sa gitara? Kanina mo pa akong pinapanood, hindi ba? Nakangiting tanong sa akin ni Kuya Bong. Lalo akong na-inlove dito noong makita ko ang mga dimples ni Kuya Bong at ang napakaganda niyang mga ngipin. Hindi po ako sanay maggitara, pinapanood ko lang kayo. Medyo nahihiya ko pang sagot noon. Ganun ba? Okay, sige, kakantahan na lang kita para sa iyo to. At nagsimula ngang maggitara si Kuya Bong at kumanta. Mga kantang reggae ang hilig niyang kantahin. Hindi naman ganon kaganda ang boses niya pero hindi naman masakit sa tenga. Tinatanong niya pa ako kung may gusto akong mga kanta at kakantahin daw niya. At syempre, madami akong gustong kanta na nauuso ng panahon na yon. Nire-request ko sa kanya at kakantahin naman niya. Hanggang sa ilang pang minuto ay napalagay na rin ang loob ko sa kanya dahil mabait ito, palangiti at palabiro. Pagkatapos noon ay inutusan niya ako na bumili sa tindahan ng mga chichiryang tig-pipiso tapos ay magkasabay naming kinain yon. Nagkwentuhan pa kami ni Kuya Bong noon tungkol sa kung ano-ano. Yun ang araw na nagkakilala kami ni Kuya Bong. Simula noon, Papa Dudut, tuwing nakikita ko si Kuya Bong sa terrace na nag-iisa ay nilalapitan ko ito. Nakikipagkwentuhan ako dito at nagiging audience niya ako sa pagpapractice niya na maggitara. Minsan ay ako ang kumakanta at siya naman ang nagigitara.
Hanggang isang araw ay tinanong ako ni Kuya Bong. Sino yung nakita kong dalaga sa inyo noong isang araw? Ang tinutukoy nito ay si Ate Lisa, kapatid ko. Ito ang sinundan ko pero naboboard kasi ito dahil sa Manila ito nag-aaral sa kurso na nursing kaya madalang itong umuwi sa amin. Sabi ko ate ko. Sa tingin ko ay gusto ito ni Kuya Bong dahil panay ang tanong niya tungkol dito. Ang sabi ko ay crush mo ba si Ate Lisa? Natatawa naman si Kuya Bong at ang sabi niya ay nagagandahan daw siya kay Ate Lisa at kung pwede raw ba na pag pumasyal ulit si Ate Lisa sa amin ay ipakilala ko sa kanya para maging magkaibigan din sila. Crush na crush ko noon si Kuya Bong kaya medyo nagselos ako at nainis. Ilang araw ko din na pilit na iniwasan noon si Kuya Bong dahil nasasaktan ako dahil panay ang tanong niya kung pumasyal na ba si Ate Lisa tapos ay huwag na huwag ko daw kakalimutan na ipakilala ko sila sa isa't isa. Kaya ang ginawa ko ay iniwasan ko si Kuya Bong. Hindi pa uso noon ang cellphone at kung uso na siguro ay baka nahingi na niya ang cellphone number ni Ate Lisa. Sabi ko sa isip ko noon kahit pumasyal ulit si Ate Lisa ayoko silang ipakilala sa isa't isa dahil nagsiselos ako. Hanggang sa isang araw ay pumasyal si Ate Lisa sa amin. Pero may kasama itong lalaki. Pinakilala niya sa amin na boyfriend niya. Hindi naman mahigpit sila mama at papa pagdating sa ganung bagay. As long as nag-aaral ito ng mabuti at ang gusto ni mama ay huwag daw itong maglilihim sa kanila. Nagkaroon tuloy ako ng dahilan para matuwa at agad na ibalita yon kay Kuya Bong. Naku Kuya Bong, may boyfriend na si ate. Kasama nga niya ngayon eh. Gusto mo bang ipakilala pa rin kita? Pati yung boyfriend niya? Natatawa pa ako noon na nang-aasar sa kanya habang pinasok siya sa loob ng bahay nila habang nanonood siya noon ng TV sa salas nila. Grabe ka naman, pati boyfriend ipapakilala mo pa, wag na. Ayoko na. Naiinis pa ito habang nakasimangot. Ako naman ay lihim na napapatawa. O bakit ka natatawa? Tanong pa sa akin noon ni Kuya Bong na nakasimangot. Kasi hindi mo pa nakikilala basad ka na kaagad. Napapatawa kong halakhak sa kanya. Ganon ha. At sa asar ni Kuya Bong ay tumayo siya at aktong susunggaban ako pero nakatayo agad ako para sana tumakbo. Pero nahila ko ni Kuya Bong at pinagkikiliti. Tawa ako ng tawa noon. At syempre ay kilig na kilig. Yon papadudot ang kauna-unahang pagkakataon na lumapat ang mga kamay niya sa katawan ko at halos maglapat kami sa pagkiliti niya sa akin at halos magpagulong-gulong ako sa sofa nila sa ginawa niyang pagkiliti sa akin. At bago niya ako tigilan ay hingal na ako sa kakatawa sa ginawa niyang pangingiliti sa akin. Hindi ko na ngayon nakalimutan pa. Palagi kong naaalala ang moment na yon kahit pa nasa school ako. Kumakain, bago matulog at sa lahat ng oras. Mula nga noon ay naging malapit na uli kami ni Kuya Bong sa isa't isa. Madalas ako sa bahay nila at madalas na makipagkwentuhan ako dito at nabuo ang aming friendship. Isang batang musmos na 11 years old at isang 20 years old na binata. Napalapit na rin naman ako sa mama ni Kuya Bong. At dahil walang kapatid na babae si Kuya Bong at walang anak na babae ang mama niya, ay ako ang prinsesa sa bahay nila. Tatlong magkakapatid sila Kuya Bong at bunso din si Kuya Bong. Ang kuya niyang dalawa ay kapwa may mga asawa na, ang papa naman ni Kuya Bong ay nasa abroad noon. Hanggang sa nakagraduate na nga si Kuya Bong at agad na nakapasok ng trabaho sa Maynila at dahil nga sa malayo yon, doon na rin siya tumira at nag-board. Sobra akong nalungkot papadudot. Kasi nakasanayan ko na halos araw-araw ay kasama at nakikita ko si Kuya Bong. Pero ngayon ay biglang nagbago. Nung una halos weekly umuwi si Kuya Bong sa kanila at pag uwi nito ay may pasalubong siya para sa akin. Madalas pa nga na i-treat niya kami ni Tita Sol sa labas ang mama niya. Para na akong anak kong ituring ni Tita Sol at kapatid naman ni Kuya Bong. Madalas nga na napagkakamalan akong anak ni Tita Sol dahil madalas niya akong isama sa kung saan-saan. Hanggang sa dumalang na itong umuwi dahil sa trabaho at nagiging busy na.
Hanggang isang araw na umuwi si Kuya Bong ay may kasama itong babae na ipinakilala niya ito kay Tita Sol na girlfriend niya. Maganda ito at tulad niya ay matangkad din. Inis na inis ako noon. Pero wala akong magawa, lalo pag nakikita kong sweet sila sa harapan ko. Kaya naman umuwi na lamang ako at hindi na nagpakita habang nandyan pa sila. Pag umuwi si Kuya Bong at kasama niya ang babaeng girlfriend niya, hindi ako nagpupunta sa kanila at iniiwasan kong makita sila, lalo't madalas natanaw ko lang sila sa tapat ng bahay namin kapag nakatambay sila sa terrace nila. Hanggang sa nakapag-abroad na rin noon si Kuya Bong. Sobrang lungkot ko noon. Umiyak pa nga ako noong sumama akong maghatid kay Kuya Bong noon sa airport. Sobra-sobrang lungkot ko at nadaig ko pa ang broken hearted dahil halos gabi-gabi akong umiiyak ng palihim dahil sa sama ng loob na matagal ko nang hindi makikita ang aking ultimate crush. Ang sabi ni Tita Sol ay 2 years daw ang kontrata ni Kuya Bong. Biruin mo, 2 years. Napakatagal nun, kaya naman sobra kong dinamdam yon. Papadudot mabilis na lumipas ang ilang taon at yung 2 years na kontrata ay naging 4 years straight na hindi umuwi ng Pilipinas si Kuya Bong. Siyempre pa madami na rin ang nagbago. Mula nang nag-abroad si Kuya Bong ay mas naging focus na ako sa sarili ko at sa pag-aaral. Mas naging focus na rin ako sa nagiging bagong kaibigan ko sa school at unti-unti nakalimutan ko na rin naman si Kuya Bong sa paglipas ng taon. 18 years old na ako at nasa second year college noon. May boyfriend na rin ako, si Paul. At dahil hindi naman mahigpit si Mama at Papa pagdating sa pakikipagrelasyon ko, ay open si Paul sa bahay. 1 year na kami noon ni Paul at okay naman ang relationship namin kahit na pareho kaming nag-aaral. Hanggang isang araw nang pauwi na ako galing sa school ay natanaw ko si Kuya Bong na nagigitara sa terrace kasama nito ang mama niya. Nakauwi na pala si Kuya Bong, sabi ko sa isipan ko. At dahil nga may boyfriend na ako at nawala na rin naman ang feelings ko kay Kuya Bong, sa haba ng panahon na nawala siya ay nakibit balikat na lamang ako at papasok na sana ako sa gate namin nang tawagin ako ni Tita Sol. Carol, halika muna dito, andito si Kuya Bong mo. May mga pasalubong siya para sa'yo. Ang sigaw ni Tita Sol sa akin. Nakita kong nakatingin lang sa akin si Kuya Bong at agad na kumaway at ngumiti sa akin nang magtama ang aming paningin. Those smile. Parang namamagnet na naman ako sa mga ngiti niya sa akin. Those dimples and gorgeous teeth. Ang sabi ko ay magbibihis lamang ako at babalik. Pero papadudot, ewan ko ba nahiya na ako na bumalik ng hapong yon. Sobrang nahihiya ako na makaharap si Kuya Bong. Sobrang tagal na rin kasi ang nakalipas. Lalabas ako na hindi sa aming pintuan, siguro ay naka 50 akong pabalik-balik na lalabas pero hindi. Pero paghahawakan ko ng doorknob ay kakabahan ako hanggang sa inabot na ng dilim at hindi na ako nakalabas at nakapunta sa kanila. Ewan ko ba at bakit sobrang hiyang-hiya ako na makaharap si Kuya Bong that time. Kinabukasan ay hinatid ako ni Paul sa amin. Ang balak namin ay mag-i-stay muna ng kaunting minuto si Paul sa bahay. Sa gate namin naabutan akong kausap ni Papa si Kuya Bong. Malayo pa ay nakatingin na kami ni Kuya Bong. Agad na nagmano si Paul kay Papa. Hindi ako binati o pinansin ni Kuya Bong at pumasok na kami sa loob ng bahay ni Paul. Nang umuwi na si Paul ay hinatid ko ito sa gate namin at nakita ko si Kuya Bong na nasa terrace nila. Hindi ko ito pinansin at aktong papasok na sana ako sa gate namin nang tawagin ako ni Kuya Bong. Psst, halika muna rito. Ibibigay ko sa iyo ang pasalubong ko sa iyo. Nakangiting aya sa akin ni Kuya Bong. Kahit sobrang nahihiya ako ay lumapit na ako sa kanya, agad niya akong niyaya sa loob ng bahay nila. Wala pala doon si Tita Sol at nasa church daw. Born again kasi sila. Sobra akong nahiya dahil panay ang titig sa akin ni Kuya Bong at grabe. Dalagang dalaga ka na at napakaganda pa. Noon ang liit-liit mo pa, sipunin ka pa nga at madalas akong hinga ng piso.
Natatawa pang sabi ni Kuya Bong habang nakatingin sa akin. Napatawa na rin ako. Grabe ka naman kuya sa sipunin at madalas na manghingi ng piso. Natawa kong sagot sa kanya. Totoo naman madalas mo akong hinga ng piso noon pag may iuutos ako sa'yo. Tapos madalas ka dito sa bahay noon at tulo ang sipon mo. Natatawa ang sabi ni Kuya Bong. Grabe yung pang madalas manghingi ng piso. Pwede pa, pero yung sipunin, yak. Grabe ka naman Kuya Bong. Hindi naman ako ganon. Kunwari pa ay naiinis ako na natatawa na rin. Nagkwentuhan pa nga kami ng kung ano-ano ni Kuya Bong hanggang sa napansin ko ang sarili ko na unti-unti nang nawawala ang hiya ko at pagkailang kay Kuya Bong. Napalagay na ulit ng loob ko kay Kuya Bong ng mga sandaling yon. Tuwang-tuwa ako dahil binigyan niya ako ng pasalubong na chocolates, maliit na stuffed toy na bear, bag at ilang piraso ng t-shirt. Tuwang-tuwa ako at kahit papaano ay hindi ako nakalimutan ni Kuya Bong. Papadudot after noon ay nabuhay na naman ang matagal ko nang namatay na espesyal na damdamin para kay Kuya Bong. Lalong gumwapo si Kuya Bong para sa akin. Pumuti ito at lumaki ang kanyang pangangatawan. Sa tuwing nakikita ko si Kuya Bong ay nagwawala ang aking puso. Lalo pa nga at magkausap kami at ngingiti ito sa akin. Papadudot hindi ko na nga napigilan pa ang sarili ko at sa paglipas pa ng mga araw ay lalo lang napamahal sa akin si Kuya Bong. Para akong bata ulit na madalas na pumunta sa kanyang bahay tapos ay ginagawa ulit namin ang maggitara tapos ay kakanta ko. O kaya ay sabay kami. Tinuturuan na rin niya ako maggitara at medyo kinikilig ako dahil madalas na mahawakan niya ang mga kamay ko sa pagtuturo niya ng gitara. Papadudot minsan na nagpunta ako sa bahay nila Kuya Bong ay may bisita itong babae. Agad niya akong tinawag at pinakilala sa akin. Girlfriend daw niya. Kakauwi lang daw nito galing sa ibang bansa. Matagal na raw sila at nagbabalak na magpakasal na. Ewan ko pero hindi ko talaga napigilan ang sarili ko kaya nag-walkout ako at para ba akong batang hindi na makontrol ang sarili ko. At umiyak ako ng umiyak sa bahay. Magmula noon ay hindi na ulit ako nagpunta sa bahay nila. Sobra akong nasaktan. At ang mas malala ay nahiya na ako ng tuluyan kay Kuya Bong dahil sa inasal kong pag-walkout sa kanila noon. Noong ipinakilala niya sa akin ang GF niya. Dahil doon ay mas pinakita ko pa nga na palagi akong hinahatid ni Paul. Madalas kong isama sa bahay si Paul para pagsilosin o ipamukha kay Kuya Bong na may boyfriend ako at mahal ko ito. Nahihiya kasi ako na baka isipin ni Kuya Bong na baka gusto ko siya kaya ganoon ang kinilos ko noon. Noong ipinakilala niya sa akin ang GF niya. Hanggang minsan ay tinawag ako ni Tita Sol sa bahay dahil nagluto daw siya ng ginataang bilo-bilo. Nahihiya ako noon na tumanggi at nahihiya pa rin akong makita si Kuya Bong pero napilitan na rin ako na pumunta sa kanila. Nakita ko agad si Kuya Bong na nanonood sa salas. Hindi ko ito pinansin. Pero hindi niya rin ako pinansin. Sinandukan ako ni Tita Sol ng bilo-bilo at nagsimula kaming magkwentuhan ni Tita Sol. Hanggang sa napansin ni Tita Sol na hindi kami nag-iimika ni Kuya Bong. Magkagalit ba kayo ng Kuya Bong mo? Bakit parang tahimik yata kayo sa isa't isa? Dati naman halos walang patid ang asaran ninyo at kwentuhan. Tanong sa akin ni Tita Sol noon. Hindi naman po kami magkagalit tita. Ayaw kong pag-usapan yon kaya inima ko na lamang ang usapan. Pero sa bandang huli ay hindi rin ako nakatiis at tinanong ko si Tita Sol kung totoo bang ikakasal na si Kuya Bong. Natuwa naman agad si Tita Sol at totoo daw. Sabik na nga daw siya lalo na ang magkaroon ulit ng apo. Nagulat naman ako. Buntis na palang babaeng GF ni Kuya Bong kaya nagmamadali na silang magpakasal. Para ba akong sinikmuraan sa sakit na naramdaman ko nang marinig ko yon mula kay Tita Sol. Para bang nagdilim ang aking paningit at unti-unti nga ay tumulo na ang luha ko. Kunwari ay napuwing lamang ako at nagpaalam na.
Papadudot, sobrang sakit ang naramdaman ko. Hindi ko alam kung nakahalata ba si Tita Sol o hindi, pero ang alam ko, nasasaktan ako. Naikasal na nga si Kuya Bong sa girlfriend niya. Kinuha kong abay ni Tita Sol. Nahihiya naman ako na hindi pumayag kaya pinag-aralan ko na rin kontrolin ang sarili ko. Papadudot sa mismong seremony ng kasal kasabay ng mga love song na kinakanta. Hindi ko mapigilan ang sarili kong mapaluha ng palihim dahil hindi ko rin maintindihan ang sarili ko kung bakit ba sa dinami-dami ng lalaki ay si Kuya Bong pa ang minahal ko ng ganito katindi. Kahit si Paul ay nababaliwala ko na rin. Madalas na nga na mag-away kami nito. Papadudod hindi na nag-abroad si Kuya Bong at sa Manila na sila tumira ng asawa niya. Sa side ko ay malaking tulong yon para mabawasan naman kahit kaunti ang nararamdaman kong pagka-obsess na yata kay Kuya Bong. Sobrang sakit sa una pero sa paglipas ng panahon ay unti-unti na rin akong nasanay na hindi ko na siya nakikita. Pero sa puso ko at sa isipan ko ay mahal ko pa rin siya. Tuluyan na rin na nag-break kami ni Paul dahil nagkalabuan na rin naman kami at naging cold na sa isa't isa. Nakatapos na ako sa kurso ko at agad din namang nakapasok ng trabaho as office staff sa Manila. Doon ko nakilala si Ramon. Ramon is my second serious relationship after Paul. Katrabaho ko siya at kaedad ko lang din. Sobrang bait ni Ramon, papadudot. Hindi naman ito gaanong kagwapo, actually medyo chubby ito at medyo maliit ang height. Maputi nga lang ito at maporma. Aaminin ko na hindi ko naman ito gaanong kagusto pero sinagot ko siya dahil sobrang ma-effort siya. Kahit na nanliligaw pa lang. Lalo na noong sinagot ko siya. Feeling ko sa akin nilang umiikot ang mundo niya. Sobrang bait niya sa akin, biruin mo papadudot ha. Hindi ko makakalimutan in our first monthsary. Binilhan niya ako ng cellphone. Ang cellphone pa lang na uso that time ay di keypad na kung tawagin ay colored. Pag meron ka noon that time, astig ka na as in. Mahal na yun noon, madalas niya akong isurprise lalo na kapag monthsary namin. At nung naging 1 year na nga kami ay nag-travel kami ng Hong Kong. Sagot niya lahat yon, yun daw ang gift niya para sa akin. Basta papadudot, halos lahat ng makapagpapasaya sa akin ay ibinibigay niya. Kahit na hindi ko hilingin. Alam ko rin at ramdam ko na boto sa akin ang family ni Ramon. Kaya wala na nga akong mahihiling pa noon. Hanggang isang araw ay nagkayayaan kami ng mga office mate ko na magsimba sa Baklaran. Umupo kaming 3 sa bandang likuran. Pag upo namin ay may katabi akong lalaki na hindi ko naman masyadong pinansin. Basta ang alam ko ay lalaki siya. Nagsimula na nga ang misa at unti-unti na rin napuno ang bawat upuan, papadudot. Noong pong nag-peace be with you na ay saka ko lang natingnan ang mukha ng aking katabi at pareho pa kaming nagulat. Si Kuya Bong pala ang katabi ko sa upuan. Nakaka-amaze kasi kanina pa kami magkatabi ay hindi man lang kami nagkaroon ng pagkakataong tingnan ng isa't isa. Kung sino ba ang katabi namin. Nagkatawanan kami nito at nagkumustahan. Kinuha ni Kuya Bong ang number ko. Tatawagan na lang daw niya ako dahil may mga kasama ko. Nag-iisa lang noon si Kuya Bong at kung hindi lang ako nahiya kay Kuya Bong ay sasabihin ko sana na iwanan ko na ang mga kasama ko para makapag-usap kami at makapagkwentuhan. Na-miss ko siya. Hindi pa rin siya kumukupas. Gwapo pa rin ito. May bigla na naman akong kung anong nabuhay sa aking puso. Ilang araw na halos na mabaliw ako sa kakahintay kung kailan kaya ako bala kontakin ni Kuya Bong. And after almost 2 weeks ay saka niya ako tinext. Tuwang-tuwa ako. Niyaya niya ako na magkita kami sa simbahan ng Baklaran. Nagdasal muna kami pagkatapos ay niyaya niya akong kumain sa malapit na restaurant doon. Tapos ay niyaya niya ako sa kondo niya. Nasa Canada na pala ang asawa niya. Ang anak nila ay nasa Pampanga sa biyanan niya. Papadudod sobrang dami ng aming pinagkwentuhan hanggang sa mabanggit ni Kuya Bong na bakit daw nag-walkout ako noong
Ipinakilala niya sa akin ang asawa niya. Sabi ko dahil gusto ko siya. Oo Papa Dudut, diretso kong inamin yon. Sabi ko matagal ko na siyang crush, noon pa lang 11 years old ako. Noong pang una ko siyang makilala at makita. Pero tinawanan lang ako ni Kuya Bong. Ang sabi niya those puppy love, sabi ko naman ay hindi puppy love yon, kundi my greatest love. Ayaw ko nang palampasin pa ang pagkakataon Papa Dudut na maamin ko sa kanya na minahal ko siya. At hanggang ngayon ay minamahal pa rin. Mula nang makita ko siya noon sa simbahan nang hindi sinasadya, hindi na ulit siya naalis sa isipan ko at ngayong nasa harapan ko na siya. Hindi na ako papayag na itago pa rin ang damdaming matagal ko nang tinatago at iniingatan. Nakakahiyamang aminin pero niyakap ko si Kuya Bong at sinabi kong until now the feeling is the same. Kuya Bong, I love you. Pero kinalas niya ako sa pagkakayakap ko sa kanya. Ang sabi niya mali daw yon dahil may asawa na siya. Kung ibang babae lang daw ako baka pwede pa daw niya akong patulan. Pero iba daw ako. Ginagalang niya ako dahil kaibigan niya ako at parang nakababatang kapatid na akong ituring niya. Magkaibigan daw ang mga pamilya namin. Pero Papa Dudut, obsessed na yata talaga ako kay Kuya Bong kaya hinalikan ko ito sa labi. Nung una ay ayaw ni Kuya Bong hanggang sa nadala na rin siya at may nangyari sa amin noon. Sabi ko ay mahal na mahal ko siya, sana ibigyan niya ako ng pagkakataong patunayan yon. Pero ang sabi niya ay mali yun at may asawa na siya. Isa pa ay espesyal daw ako sa kanya bilang isang kaibigan at mas nakababatang kapatid. Iginagalang daw niya ako dahil magkaibigan ang mga magulang namin pero bingi na ako ng ang gusto ko lang ng mga sandaling yon ay mahalin siya. Kahit wala siyang nararamdaman sa akin ay okay lang basta ang mahalaga ay naiparamdam ko na mahal ko siya. Wala na rin nagawa si Kuya Bong at tinanggap niya ako at tuluyang kaming nagkaroon ng lihim na relasyon. Matapos na may mangyari sa amin. Papadudod alam ni Kuya Bong na may boyfriend ako pero ang sabi ko ay hihiwalayan ko na si Ramon dahil mas mahal ko siya. Pero ayaw niya. Huwag ko daw iwan si Ramon. Mas okay na ganun lang kami dahil may asawa siya at kung sakali ay baka hindi na daw ako makahanap ng katulad ni Ramon na super bait at mahal na mahal ako. Papadudot hindi ko ganong kamahal si Ramon at okay lang sana sa aking mawala siya sa buhay ko. Basta nandyan si Kuya Bong. Siya ang mahal ko. Hindi ako manghihinayang na mawala si Ramon sa buhay ko. Ganyan ko kamahal si Kuya Bong, Papa Dudut. Madalas na nga na nasa kondo ako ni Kuya Bong. Doon kami nag-i-stay lalo na kapag day off ko. Minsan kahit may work ako after work ay nagpupunta ako sa kanya. Ipinapakita ko at pinaparamdam ko kay Kuya Bong how much I love him. Pagpupunta ako sa kondo niya, namimili ako ng mga pagkain para sa kanya. Pinagluluto ko siya at inaasikaso na parang asawa. Binibilhan ko din siya ng mga mumunting regalo. Lahat ng alam ko makapagpapaligaya sa kanya ay ginagawa ko just to love me back. Masayang masaya ako Papa Dudut at laging inspirado. Alam mo yun Papa Dudut, I'm in love at hindi basta in love. Sa buong buhay ko yun na yata ang pinaka-intense na naramdaman ko sa isang lalaki. At yun ay kay Kuya Bong. Nayaan niya lang ako at alam kong napapasaya ko siya. Kahit na binigyan niya ako ng mga rules at limit hanggang ganun lang kami, yes, we have a relationship but only between me and him. Isang sekreto na relationship na kami lang dalawa ang dapat na makaalam. Hindi ako dapat na mag-demand sa kanya ng ganun din siya sa akin. Masakit pero handa akong isakripisyo yon alang-alang sa love na nararamdaman ko. Oo, pumayag ako sa mga consequences niya pero in my mind ay umaasa ako na sa bandang huli ay pipiliin niya ako at mamahalin ng totoo. At in the end, kami pa rin ang magkakasama hanggang sa huli. Papadudod syempre nakahalata na si Ramon dahil nga ang buong atensyon ko at oras ko ay nababawasan na sa kanya. Naghihinala na rin siya kung saan ako nagpupunta at parang nag-iiba na raw ako. Kung ano-ano na lang daw ang dahilan at alibay ko. Pero syempre hindi naman siya tanga para hindi makahalata. Kaya minsan na wala kaming pasok ay nagpaalam ako kay Ramon na uuwi ako sa amin sa Bukawi. Pero sabi niya ay sasama siya.
Madalas ko naman talagang isama noon si Ramon sa amin sa Bukawi pero data may nagdahilan ako para hindi siya makasama. Dahil lang totoo papadudot ay pupunta ako kay Kuya Bong. Kahit na may trabaho si Kuya Bong ay may susi ako ng kondo niya at nakagawian ko na noon na doon magstay hanggang sa makauwi siya. Pinaglalaba ko siya, pinaglilinis ng bahay, pinagluluto, etc. Hindi ko alam na sinundan niya ako at noong nasa loob na ako ng kondo ni Kuya Bong ay tinawagan niya ako. Sabi ko kunwari ay nasa biyahe na ako pauwi sa amin. Sabi niya, kinukumusta niya lang ako pero pagkatapos namin mag-usap ay may kumatok sa pinto at agad ko namang binuksan ang pintuan. Ang akala ko ay si Kuya Bong dahil alam niyang magpupunta ako doon. Pero nagulat ako na si Ramon ang napagbuksan ko. Para akong naging estatwa sa pagkabigla. Nang mahimasmasan na ako ay nag-usap kami sa loob. Alam ko mabait si Ramon at maunawaan niya ako kaya umiyak ako at malungmanay kong ipinaliwanag sa kanya ang lahat. Na may mahal na akong iba. Hindi ko sinabi na si Kuya Bong na taga sa amin at may asawa na ang pinalit ko sa kanya. Nagsinungaling ako na nakilala ko lang si Bong sa simbahan ng Baklaran at ngayon ay kami na. Sinabi ko rin na mahal ko si Bong at hindi ko nagawang aminin sa kanya ang lahat dahil natatakot ako at naaawa sa kanya. Dahil alam ko naman na mahal niya ako at ayokong saktan siya. Umiyak din si Ramon at lumabas din lahat ng kimkim niyang galit sa akin. Sobrang sama ko daw. Lahat na ibinigay niya sa akin para lang maiparamdam niya na totoong nagmamahal siya sa akin at seryoso siya. Pero nagawa ko pa rin tumingin sa iba. Kulang pa daw ba lahat ng alam niyang nagawa niya sa akin? Ano daw bang meron kay Bong na wala sa kanya? Papadudod sa bandang huli ay nagmakaawa si Ramon na iwan ko na si Bong at magsimula muli kami ng panibagong kami. Kakalimutan namin ang lahat, mahal na mahal daw niya ako at gagawin daw niya ang lahat para sa akin. Pero papadudot mas pinili ko si Kuya Bong at ang sabi ko ay wala na akong nararamdamang pagmamahal sa kanya. Masaya na ako kay Bong ngayon. Hayaan na niya ako sa kung saan ako masaya. Sana ako ay maintindihan niya ako. Lumuhod ako sa harapan niya habang umiiyak. Humingi ako ng tawad sa kanya na sana ay maintindihan niya ang lahat at pabayaan na niya ako. Sa bandang huli ay nagyakap din kami papadudot at nagkasundo na yon ang huling araw namin. Sobra akong naawa kay Ramon. Sobrang bait niya pero pinakawalan ko lang siya at binaliwala. Pero wala akong magagawa kung hindi naman talaga siya ang mahal ng puso ko. Papadudot kinuwento ko ang lahat kay Kuya Bong noon. Noong una ay nag-alala siya dahil nalaman ni Ramon ang bahay niya. Baka daw manggulo yon sa kanya. Pero ang sabi ko ay hindi ganon si Ramon. Mabait ito at may isang salita. Siguraduhin ko lang daw na hindi na manggugulo pa sa amin si Ramon. Hindi daw kasi ako nag-iingat. Pero binaliwala ko lahat ng pagsesermon sa akin ni Kuya Bong. Sa isang banda ay nagtatampo ako papadudot. Akala ko kasi ay mas matutuwa pa si Kuya Bong na kahit ganoon ang aming sitwasyon ay mas pinili ko siya kesa kay Ramon. Pero sarili lang pala niya ang iniisip niya. Ang iniisip niya ay ang kapakanan niya na baka guluhin siya ni Ramon at malagay siya sa alanganin. Pero hinayaan ko na lamang siya. Ako naman ang may kagustuhan ng lahat kahit na ayaw akong tanggapin ni Kuya Bong noong una. At nagpumilit ako kaya wala akong karapatan na magtampo at magalit. Papadudot mas tumindi pa ang pagkahumaling ko kay Kuya Bong. Nandoon na nagsiselos ako kapag nalilate siyang umuwi sa bahay minsan. O kaya naman ay hindi niya nasasagot agad ang tawag ko at text. Kung ano-ano agad ang naiisip ko na baka may iba na siyang babae. Minsan pa nga ay may undertime pa ako para lang puntahan siya sa trabaho niya. O sundan kung nasaan man siya. Para ako noong tunay niyang asawa kung makapagselos. Sinisigurado ko kung totoo ba ang mga paalam niya. Hanggang minsan nga ay off ko at doon ako nagstay sa bahay ni Kuya Bong sa buong araw. Pero anong oras na, mag-aalas 9 na ay wala pa siya. Kung ano-ano na ang pumasok sa isipan ko na baka may kakaiba na siyang ginagawa at baka nang bababae na ito. Hindi rin niya sinasagot ang mga tawag ko at text. Kaya noong dumating siya ay inaway ko siya kaagad.
Saan ka galing? Kanina pa akong tawag ng tawag sa'yo at text ng text. Hindi ka man lang mag-reply kahit na isa. Para hindi ako nag-aalala. Salubong ko kay Kuya Bong. Pwede ba, Carol? Tingilan mo nga ako. Pagod ako, nandiyan ka na naman sa walang kakwenta-kwenta mong pagsiselos. Sagot naman niya sa akin. Bakit ba kasi lagi mong ginagawa sa akin to? Palagi mong ini-ignore ang mga tawag at text ko, kahit man lang sana isang text titigil na ako. Pero hindi mo magawa. Kaya ako nagkakaganito. Babe naman. Please naman, minsan naman isipin mo naman yung nararamdaman ko. Kanina pa ako naghihintay sa'yo dito eh. Sagot ko naman dito. Pwede ba, Carol? Pagod na ako sa'yo. Hindi ko nga alam kung bakit hinayaan kitang pumasok sa buhay ko. Ayoko na, leave me alone. Papadudot yon ang madalas niyang sabihin sa akin at panakot na pagod na siya at ayaw na niya. Lumayas na ako sa buhay niya. Wala akong karapatang magkaganon sa kanya etc. Pagka ganon ay mananahimik na lamang ako at iiyak. Magsosorry at sa bandang huli ako pa ang mag-aalo sa kanya. Sobra akong nasasaktan at naaawa sa sarili ko. Pero wala akong magawa, mahal na mahal ko siya, Papa Dudut. Hindi ko kayang mawala siya sa piling ko. Papa Dudut, after naming mag-break ni Ramon noon ay nag-resign na rin siya sa trabaho dahil magkatrabaho nga kami. Sayang dahil nakadalawang promote na siya at medyo mataas na rin ang posisyon niya sa aming opisina. Marami ang nanghinayang pero ginawa niya pa rin mag-resign dahil para makapag-move on sa akin. Papa Dudut, hanggang sa dumating ang asawa ni Kuya Bong at sinabihan ako ni Kuya Bong na hindi na muna kami pwedeng mag-usap. Wag na wag daw akong tatawag o magte-text man lang sa kanya at lalo na ang magpunta sa bahay niya. Dahil doon ay magstay ang asawa niya pati ang anak nila. Basta maghintay na lang daw ako na siya ang maunang kumontak sa akin. Sobra akong nalungkot, Papa Dudut, pero wala naman akong magagawa. Nangihiram lang ako at mahal na mahal ko si Kuya Bong. Alam ko sa sarili ko na mali at alam ko na sa bandang huli, ako ang kawawa. Alam ko rin naman na ginagawa lang din akong temporary aliw ni Kuya Bong, pero eto at patuloy pa rin ako sa katangahan ko. Alam ko naman sa sarili ko na nasa akin din ang ikakabuti ko pero Papa Dudut, hindi ko magawa. Ilang beses ko mang isipin at planuhin na ayoko na dahil nagmumukha na akong kawawa at tanga pero mahina ako. Hindi ko magawa. Basta ang alam ko, sobra akong nagmamahal sa isang lalaking hindi naman worth it para sa akin. Papa Dudut, sa sobrang lungkot ko noon, isang gabi ay tinawagan ko si Ramon ng ex ko. Umiyak ako ng umiyak dito. Wala kasi ako mapagsabihan o mapagkwentuhan ng kalagayan ko ng mga panahong yon. Hindi ko maikwento sa mga kaibigan ko dahil alam kong huhusgahan lang nila ako. Si Ramon, siya lang ang makakaunawa sa akin dahil subok ko na ang kabaitan niya. Papa Dudut, pinuntahan ako ni Ramon sa aking apartment kahit gabi na. Nasabi ko at naikwento ko ang lahat tungkol sa amin ni Kuya Bong. Walang labis, walang kulang. Sobrang nasasaktan kasi ako sa aking kalagayan. Sobrang miss ko na si Kuya Bong. Kung talagang mahalaga din ako sa kanya, pwede naman niya akong tawagan habang nasa trabaho siya at break time niya. Pero wala siyang ginawa, Papa Dudut, kahit na isang effort para maipakita man lang niya sa akin na kahit papaano ay mahalaga din ako sa kanya. Isang beses nga lang na tinawagan ko siya dahil alam kong break time niya at nasa work naman siya, ang ginawa niya ay kinancel niya ang call ko tapos ay blinak na niya ako sa number niya. Sobrang sakit. Pero wala akong magawa tulad ng nasa isip ko. Maintindihan ako ni Ramon. Sa kanya ko ibinuhos ang lahat ng sama ng loob ko at sakit. Siyang naging shoulder to cry on ko. Wala akong narinig na sumbat o panlalait mula kay Ramon. Isa lang ang nasabi niya. Nandito lamang ako kung kailangan mo ng karamay. Huwag kang magdalawang isip, nandito ako. Papa Dudut, tinulungan ako ni Ramon. Muli ay naging madalas ang paglabas namin. Namamasyal kami kumakain sa labas. Madalas din na nasa apartment ko na siya at paminsan-minsan ay sinusundo sa trabaho. Unti-unti ay nakabangon na ako.
Hindi niya ako pinabayaang mag-isa para mag-isip at magmukmok at ang sabi niya ay tutulungan niya akong makalimot sa walang kwentang katulad ni Bong. Kung nadapa man ako minsan, siya ang aalalay sa akin upang muling makabangon. Ang kailangan lang ay tulungan ko rin ang sarili ko para maging matatag, Papa Dudut. Bumalik ang sigla ko sa buhay. Oo, mahal ko pa rin si Kuya Bong at palaging naiisip pero nilalabanan ko yon. Salamat at nandyan si Ramon. Hindi niya ako pinabayaan hanggang sa nakalipas nga ang halos 3 buwan. Alam ko na nakalis na ang asawa ni Kuya Bong at ang sabi niya kasi 2 months lang daw ang bakasyon ng asawa niya sa Pilipinas. Ang sabi niya hintayin ko lang na siya ang tumawag sa akin pero magta-3 buwan na ay wala pa rin siyang paramdam sa akin. Natutokso na akong puntahan siya sa kanyang bahay o kaya sa trabaho niya pero mabuti na lang at araw-araw kong napipigilan ang sarili ko. Ang iniisip ko na lang ay ang mga bagay na nakakapagpagalit sa akin tungkol kay Kuya Bong. Kaya napipigilan ko pa ang sarili ko. Isa pa ay naiisip ko rin lahat ng ginawa sa aking tulong ni Ramon. Hanggang isang araw ay may tumawag sa akin na number lang. Si Tita Sol pala yon at ang sabi niya, andun siya sa unit ni Kuya Bong at pasyalan ko daw siya kung may pagkakataon ako. Nakwento daw kasi sa kanya ng anak niya na si Kuya Bong na malapit lang ako doon at minsan nga ay hindi sinasadyang nagkita daw kami sa Baklaran. Papadudot nag-oo ako kay Tita Sol at ang sabi sa akin ni Ramon ay sasamahan niya ako. Hindi kasi namin alam kung nandun pa ang asawa ni Kuya Bong o nakaalis na para naman hindi ako magmukhang kawawa kung sakaling nandun pa. Hindi ko kasi tinanong dahil nahihiya naman ako. Papadudot araw ng linggo yon, sabi ni Ramon, ipakilala ko siya bilang boyfriend ko sa kanila. Papadudot mabuti na lang at tama si Ramon. Nandun pa rin kasi ang asawa at anak ni Kuya Bong pati si Bong ay nandoon. Ipinakilala ko si Ramon bilang boyfriend ko tulad ng plano namin at sobrang sweet namin ni Ramon. Halos hindi ko noon tinignan sa mukha si Kuya Bong at halos hindi ko siya kausapin. Sinunod ko ang payo ni Ramon at ipinakita kong hindi na siya mahalaga sa akin ngayon. Okay naman at nakasurvive ako sa pagkukunwari kong pagpapanggap na okay ako. Kahit pa ang totoo ay muli na naman akong naguguluhan sa damdaming na buhay pagkakita ko kay Kuya Bong. Pero hindi ko inaasahan noong nakauwi na ako sa bahay ay tumawag sa akin si Kuya Bong. Kumusta? Totoo bang nagkabalikan na kayo ni Ramon? O palabas nyo lang yan? Tanong sa akin ni Bong. Sabi ko totoong kami na. At last nasabi ko na rin ang lahat ng nasa isip at puso ko. Sinabi kong ayoko na sa relasyong merong kami. Ayoko nang tinatago at ginagawa lang second choice. Sobrang naiiyak na ako noon pero tinatagang ko ang loob ko na hindi maiyak. Gusto kong ipakitang matapang ako at nakapag-move on na. Ang sabi ko ayoko na. Nananahimik lang siya papadudot pero sa bandang huli ay hindi ko alam na bibigay pa rin pala ako noong sabihin niyang Carol I love you. Hindi ko kayang tuluyang kang mawala sa akin. Sa huli niyang sinabi ay para bang lahat ng sakit hirap pagtatampo lahat ng effort kong ginawa para kalimutan siya ay bigla na namang napawi. At ang naging sagot ko ay babe I love you too. Mahal na mahal pa rin kita. Hindi ko alam papadudot na nasa kanto lang siya na malapit sa aking bahay kaya pumunta siya sa bahay. Muli ay nag-alab ang matagal na naming pinipigilang pagmamahalan. Sa loob ng halos 3 buwan, nawala lang lahat ng effort ko na kinalimutan na si Kuya Bong. Nandito na naman ako sa katangahan ko. Hindi ko siya matiis, mahal ko pa rin si Kuya Bong. Mahal na mahal. Inamin ko kay Ramon na pinuntahan ako ni Kuya Bong at nagkaayos na muli kami. Nanahimik lamang siya at ang sabi niya, wala siyang masabi, hindi na niya alam ang gagawin niya sa akin. Bahala na raw ako sa buhay ko. Gusto niya lang mapabuti ako pero kahit na anong gawin niya. Ako pa rin ang masusunod sa buhay ko at ginawa na raw niya ang alam niyang may tutulong niya sa akin pero wala daw siyang magagawa kung ako mismo hindi ko matulungan ang sarili ko. Sobrang hina ko daw. Nagsorry ako kay Ramon pero ang sabi ni Ramon ay magsorry daw ako sa sarili ko dahil muli ko na namang nilugmok sa burak ang kalahati ng buhay ko. Yun na ang last naming pagkikita at pag-uusap ni Ramon. Sinubukan ko pa siyang tawagan o i-text pero out of coverage na ang kanyang cellphone. Tama naman si Ramon,
Oo, mahina ako pero isa lang ang alam ko. Nagmamahal ako. Papadudot, kahit nandito pa sa Pilipinas ang asawa ni Kuya Bong, patago kaming nagkikita dito sa aking apartment. O kaya ay nag-check-in kami. Nag-extend daw ng bakasyon ng asawa niya, Papadudot. Iba ngayon. Mas naramdaman ko kung gaano ako kamahal ni Kuya Bong. Mas pinapakita na niya sa akin na mahalaga ako sa kanya at mas nag-i-effort na siya na magkita kami. Magmula noon ay naisip ko na siguro ay tama ang desisyon ko na bigyan pa ng isang pagkakataon si Kuya Bong. Naging mas masaya kami tuwing magkasama kami kahit na patago kami. Mas ramdam ko ngayon na mahalaga ako para sa kanya. Nalaman ko rin na hindi sila maayos ngayon ng asawa niya. Narinig daw niya na may tumawag dito na Canadian at nag-uusap sila at narinig niya ang lahat na may kinakasama pala itong Canadian sa Canada at kaya daw ito nag-extend ay upang itry pa na maayos ang kanilang relasyon. Pero nasaktan daw siya ng husto kaya hanggang ngayon ay hindi sila maayos. Pero sabi ni Kuya Bong ay nawala na siya ng tiwala sa asawa niya. Mahal na mahal daw niya ako pero syempre mas mahalaga sa kanya ang pamilya niya at iniingatan niya ito. Pero ngayong nalaman niya ito, na ito pala mismo ang gumagawa ng kalokohan ay nawala na siya ng amor dito. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa sitwasyong meron sila ngayon ng asawa niya o malulungkot dahil kahit papaano alam ko rin naman na nagdudusa si Kuya Bong sa ngayon dahil sa ginawa sa kanya ng asawa niya. Ang sabi ko na lamang ay huwag niya na lang masyadong damdamin ang lahat dahil lahat ay may dahilan. Siguro kaya pinagtagpo ulit kami sa ganong pagkakataon para hindi niya masyadong maramdaman ang sakit dahil nandun ako nasasalo sa kanya. Sinabi ko na mahal ko siya noong bata pa lamang ako. Mula noon hanggang ngayon hindi nagbago ang pagmamahal ko sa kanya, kundi lalo pang tumindi sa paglipas ng panahon. Papadudot, ang sabi ni Kuya Bong ay mahal na mahal din niya ako. Pinapangako daw niya na susuklian niya ang lahat ng yon. Papadudot, bago bumalik sa Canada ang asawa niya ay nagkasundo sila na maghiwalay na lang. Nasa custody na ng magulang ni Angel ang anak nila. Si Angel ang asawa ni Kuya Bong. Ang sabi ni Angel, pag maayos ng lahat ay kukunin niya ang anak nila para isama sa Canada. Lahat daw ginawa ni Angel para ayusin ang relasyon nila pero ayaw na talaga ni Kuya Bong. Kaya wala na ring nagawa pa si Angel. Papadudot, sobrang saya ko na totally wala na si Angel at nagsama na kami ni Kuya Bong sa kondo niya. At nag-apply na rin ako ng trabahong malapit sa unit niya. Sobrang saya namin. Lahat ng hirap at sakit na naramdaman ko before ay napalitan ng saya at galak. Hanggang sa nabuntis na rin ako. At doon namin napagpasyahang ipagtapat na sa mga magulang namin ang lahat tungkol sa amin. Hindi nga lang kami pwedeng ikasal dahil kasal pa rin si Kuya Bong kay Angel. Nung una ay hindi pabor ang mga magulang ko at mga kapatid ko sa nangyari sa amin ni Bong pero wala na silang magagawa dahil buntis na ako. Napakatanga ko daw at sa dinami-dami daw ng lalaki ay si Bong na may asawa pa at anak. Sabi ko na lang, bago naman ako pumasok sa buhay niya, hiwalay na sila ni Angel. Kaya wala na rin naman silang nagawa kundi ang tagampi ng lahat. Papadudot, para na akong nasa heaven sa saya at sobrang lambing sa akin ni Bong. Responsable at mapagmahal. Lalo nga at magkakaanak na kami. Huminto na rin ako sa trabaho para sa bahay na lang at para maingatan ko ng gusto ang pinagbubuntis ko at maalagaan at maasikaso si Bong ng mas maayos. Akala ko ay wala nang katapusan ang sayang nararamdaman ko pero after ko makapanganak at nasa 6 months na ang anak namin na si Andre ay dumating ang asawa niyang si Angel. Nagulat ako isang araw nang bigla ay dumating si Angel sa unit ni Bong. Nasa trabaho noon si Bong at kami lang ni baby Andre ang nandon na inabutan niya. Pagbukas ko ng pintuan ay tinulak agad ni Angel ang pinto at akala mo ay kung sinong biglang pumasok sa loob. Ang sabi niya, totoo pala ang balita na may kabit at kinakalokohan na naman ang asawa niya. At ako pa daw. Ahas daw ako at malandi, santa santita at napakadami pang masakit na salita at panlalait ang mga sinabi niya sa akin. Kaya hindi na rin ako nakatiis at sinabi ko na sino kaya ang nanlalalaki.
Kung malandi ako, mas malandi ka dahil may asawa at anak ka na, nagawa mo pa rin manlalaki. At least ako, pumatol man ako kay Bong, dalaga naman ako at walang anak. Pero nagulat ako sa mga revelasyon ni Angel. Ano daw bang mga sinasabi ko na nanlalaki siya? Sino daw ang nagsabi sa akin at sabay niya kaming idedemanda? Iharap ko daw sa kanya. Ang sabi ko ay si Bong. Sinabi ko lahat ng nalalaman ko tungkol sa kanya na sinabi sa akin ni Bong, pero tinawanan lang ako ni Angel. Ang sabi ni Angel ay nakakaawa daw ako dahil kung tutuusin dapat mas kilala ko si Bong dahil mas matagal ko itong nakilala at nakasama. Pero wala daw pala akong alam. Ang sabi ni Angel ay pangalawa na akong naging babae ni Bong mula nang magpakasal sila. Babaero daw talaga si Bong at ang sabi sa akin ni Angel, alam ko daw ba na 3 na ang anak ni Bong na puro panganay. Hindi ko daw ba alam na nagkaroon na ng anak si Bong noong 19 years old ito at nasa 3rd year college. Hindi lang sila pinakasal dahil nga mga bata pa sila at nag-aaral. Hanggang sa nagkahiwalay na lang din sila nung babae. Pero itinago nila yon sa lahat, lalo daw sa mga kapitbahay at kamag-anak nila. Alam ko daw ba na hanggang ngayon ay sinusuportahan ni Bong ang bata. Dahil pag hindi niya sinuportahan ay idedemanda siya ng ina ng bata dahil nakapirma daw sila noon sa barangay. Sinusuportahan pero hindi kinikilala dahil never niya itong dinalaw, nilabas o dinalaman lang sa kanila. Babaero daw ito pero hindi pa rin niya ito tolerate daw ang mga ginagawa ni Bong sa kanya. Puro kasinungalingan daw ang alam ni Bong, baka pambabae lang. Yun nga daw, isa pang naging babae ni Bong bago ako ay nagpakilala pa si Bong na binata. Madami pang mga revelasyong sinabi si Angel about kay Bong. Pero ang masakit na sinabi niya ay hanggang kailan ka mahal ni Bong. Pag nagsawa na yun sa'yo at nakahanap na ulit ng iba, iiwanan ka na niya. Ang tanga ko daw at nagpaanak pa ako. Mag-isip-isip daw ako at bibigyan niya ako ng 1 linggo para maghiwalay kami ni Bong dahil pag hindi ko ginawa yon, ang lumayas doon ay idedemanda raw niya ako. Nanginginig na ako at nangihina sa mga nalaman ko about kay Bong pero hindi ako nagpatinag dito. Sabi ko alam pala niyang ganon ang asawa niya. Bakit siya ang habol pa rin ang habol at hindi na lang niya pabayaan si Bong? Na isa rin siyang tanga at trying hard na maayos pa nilang lahat kahit ang totoo ay hindi na at wala nang nararamdaman sa kanya si Bong. Kaya naghahanap na ito ng ibang pupuno ng pagmamahal sa kanya. Pero tinawanan lang ako ni Angel at para ano? Para mas maging masaya ka? Tandaan mo ito, Carol. Ako ang legal wife kahit na anong gawin mo. Sa akin pa rin ang asawa ko at ako ang legal. Kahit na lumabang ka pa, talo ka at sa bandang huli, sa akin pa rin ang asawa ko. Ang tanga-tanga mo, Carol. Ang laki mong tanga. Halos pasigaw na litanya ni Angel sa akin. At doon na ako bumigay, Papa Dudut. Napahagulhol na ako ng iyak. Lumayas ka dito, Carol, at iwan mo na ang asawa ko. Kung may kaunti ka pang natitirang kahihiyan sa sarili mo at pagmamahal sa anak mo. Leave us alone dahil hindi mo ako kilala. Gagawin kong lahat para maging miserable ang buhay mo at ng anak mo pag hindi mo kami tinantanan ni Bong. Huwag mo akong subukan. Yun ang banta na iniwan ni Angel sa akin at sobrang sakit, Papa Dudut. Hindi ko na alam kung ano ba ang gagawin ko. Iyak ako ng iyak, gusto kong humapo na agad para makauwi na si Bong at para magkausap na kami. Pero bandang 6:30 ay tumawag sa akin si Bong pero si Angel ang nakausap ko. Magkasama daw sila ngayon ni Bong at naghahapunan. Miss na raw kasi niya ang kanyang asawa na dapat sa pag-uwi niya ay siya ang makakasama kaagad at makakatabi. Pero dahil mabait pa daw siya ay bibigyan niya pa rin kami ng panahon ni Bong para magkausap at tapusin ang lahat sa amin. Kung hindi daw ay para na rin daw akong nakikipaglaban kay kamatayan. Wala akong naisagot kundi ang iyak. Iyak ako ng iyak at halos mapugto na ang aking hininga sa pag-iyak. Gabi na nang umuwi si Bong at agad niya akong niyakap ng napakahigpit. Kasabay noon ang pagsambit niya ng sorry babe, mahal na mahal kita. Umiyak ako at niyakap ko rin siya ng mahigpit. Hindi ako nagalit kay Bong, malumanay ko pa rin siyang kinausap at pinagpaliwanag.
Kinuwento ko sa kanyang nangyari sa lahat ng mga sinabi ni Angel. Ang sabi niya totoo na may sinusuportahan siyang bata na ang sabi ay anak daw nga niya, pero malakas daw ang kutob niya na hindi niya ito anak. Ang babae daw kasi ay hindi naman niya GF noon. Mahilig sa alak at kung sinong mga lalaki ang kasama at nakakatalik daw. Alam daw niya yon dahil madalas daw itong pag-usapan sa buong campus. At napagpustahan nga lang nilang magbabarkada daw noon na lahat sila ay dapat makatikim sa babaeng yon. Halos lahat nga daw sila ay natikman nila ang babaeng yon. Pero nabuntis nga ito at siya ang tinuturong ama. Pero nagkataon na pulis pala ang ama noon kaya hindi na lamang sila pumalag pa. Para walang gulo. Mabuti na lang daw at pumayag ang partido ng babae nang makiusap si Tita Sol noon na huwag munang pakasal ang dalawa. So suportahan na lang muna nila at kung talagang sila sa huli, saka magpapakasal kapag nakapagtapos na sila. Matagal na raw yon at pinagsisisihan na niya at alam niyang hanggang ngayon na hindi siya ang aman. Malaki na ang bata pero katiting na pagkakahawig sa kanya ay wala siyang makita o mahagilap. Hindi rin daw niya nararamdaman ang lukso ng dugo o pagkasabik sa bata. Kaya malakas ang paniniwala niya hanggang ngayon na hindi niya ito anak. Pero nag-aabot pa rin siya para sa bata para lang walang gulo. Dahil maliligalig daw ang partido ng babae. Isama pang pulis ang ama nito. Ang tungkol naman daw sa naging babae niya noong bago ako ay totoo daw yon. Pero hindi daw siya seryoso doon. Sekretarya daw nila yon dati sa opisina, alam naman daw ng babae na may asawa na siya at anak. Pero noong kinumpronta siya ni Angel noong nahuli sila ay sinabi na lang daw ng babae na kunwari hindi niya alam na may asawa siya at anak na pumato lang siya dahil nagpapakilala daw siyang binata para hindi na lang lumaki ang gulo. Kunwari na lang na walang alam ang babae. Nahuli daw kasi siya sa text message noon ni Angel noong umuwi din siya para magbakasyon. Pero wala na raw yon dahil nag-resign na dahil binantaan ni Angel. Ang totoo daw ay hindi naman talaga ng lalaki si Angel at hindi totoong naghiwalay na sila. Doon ako umiyak ng husto. Sa last niyang sinabi, "Napakasinungaling mo naman. Pinaikot mo lang ako at niloko. Buong buhay ko inalay ko sa iyo pero ginago mo lang ako. Pinaniwala mo ako na wala na akong dapat pang intindihin at alalahanin sa inyo ni Angel. Paano mo nagawa yan? Sa tunay mong asawa at sa akin," ang sabi ko sa kanya. "Ginawa ko yon dahil mahal na mahal kita. Ayoko mag-isip ka pa ng iba. Kaya ako nasabi na hiwalay na kami noon at hindi na maayos." Patuloy nitong paliwanag sa akin. "Babe, maniwala ka. Mahal na mahal kita. Nakita ko ang kalagahan mo noong makita ko kayo ni Ramon na magkasama sa bahay. Doon ako natakot na baka tuluyan mo na akong iwanan at mawala ka sa akin." Pagpapatuloy pa nito. Pareho na kaming umiiyak noon, Papa Dudut, at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Gusto ni Bong na pansamantala akong lumayo. Sa hindi alam ni Angel at susuportahan daw niya ako sa financial at magkikita pa rin daw kami ng palihim pero hindi na nga lang gaanong kadalas. Ang kinalabasan ay isa kong mistress na tinatago ni Bong at ibinabahay. Masakit pero wala akong magawa. Hanggang minsan na pinuntahan ako ni Bong sa bahay. "Babe, bakit ito lang ang bigay mong pera? Alam mo naman na bayaran na ng upa sa bahay at mga billings dito. Kulang itong panggatas pa ni baby at diaper, vitamins at pagkain pa. Palagi na lang kulang ang ibinibigay mong pera." Pagrereklamo ko dito dahil madalas na hindi na nagkakasya sa amin ang perang ibinibigay ni Bong. "Yan muna, gipit ako eh. Ang dami kong gastusin at bayarin. Pinoproblema ko pa si Angel, ayaw niyang bumalik sa Canada. Pinipilit ko pa nga siya na bumalik na siya dahil kulang na kulang naman talaga ang kita ko kumpara sa kinikita niya. Papa Dudut, napilitan akong bumalik sa pagtatrabaho at kumuha na lamang na mag-aalaga sa anak ko tuwing nasa trabaho ako. Tinulungan ako ni Ramon na makahanap agad ng trabaho. Oo, nagkaroon muli kami ng communication ni Ramon nang hindi sinasadyang nagkita kami sa mall habang namamasyal kami ng anak ko noon. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat pero as usual ay wala akong narinig na panlalait o paninisi mula sa kanya. At noong nangailangan ako ng trabaho agad niya akong tinulungan.
Papadudot habang tumatagal ay nababawasan ang pagdalaw sa amin ni Bong. Ganon din ang pagbibigay niya ng pera para sa anak namin. Pero hinayaan ko na lamang dahil alam kong may problema pa ito kay Angel hanggang sa medyo matagal na nga na hindi ako kinokontak at dinadalaw ni Bong. Kaya napilitan akong kumustahin ito at tinawagan ko pero out of coverage ang number niya. Napilitan din akong kuntsabahin si Ramon na puntahan sa trabaho si Bong para kumustahin man lang. Pero sabi ni Ramon ay nag-resign na daw ito sa trabaho at ang ginawa daw ni Ramon ay pinuntahan ito sa kondo nito si Bong pero ang sabi daw ay nasa bakasyon daw ang mga mag-anak nila. Lumipas pa ang ilang araw at linggo pero hindi pa rin bumabalik ang mga ito. Hanggang sa umuwi ako sa amin sa Bukawi para pumasyal na rin kasama ang anak ko. Pero ang gusto ko talaga ay makibalita kay Tita Sol tungkol kay Bong. Pero laking gulat ko nang malaman kong hindi na doon nakatira si Tita Sol. Ang sabi ni Mama binenta na raw ang bahay at lupa nila. Si Tita Sol daw ay kasama na ng asawa nito sa Bicol at doon na mag-i-stay for good. Para akong pinagsakloban ng langit at lupa, Papadudot. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ang sabi ni Mama bakit daw wala akong alam nasaan daw si Bong, dapat daw diba ay alam ko ang mga bagay na yon. Hindi ko na nga napigilan ang sarili ko na mapaiyak ako at kinuwento kay Mama ang lahat. Naniloko ako ni Bong at pinaniwala niya akong hiwalay na sila ni Angel pero ang totoo ay hindi pala. Sobrang galit na galit si Mama noon sa ginawa sa akin ni Bong pero sabi ni Mama hayaan ko na at kalimutan na ng tuluyan si Bong. Bahala daw ang Diyos sa kanya at sana daw ay magsilbing aral na ang ginawa kong pagkakamali sa buhay. Ang anak ko na lang ngayon ang intindihin ko. Sobra akong suklam na suklam kay Bong pero tulad ng sinasabi ni Mama ay kalimutan ko na ang lahat at magpakatatag at maging matapang para sa anak ko. Iniwan ko na si Andre ang anak ko sa mama ko at kumuha na lamang na mag-aalaga dahil may mga trabaho pa rin sa palengke sila Mama at Papa. Ipinagpatuloy kong aking trabaho sa Maynila pero iniwan ko na ang apartment na tinitirhan ko noon. Lumipat na ako sa iba, nagpalit na rin ako ng number at kinalimutan ko na ang lahat. Unti-unti ay babangon ako at magiging matapang katulad ng sinasabi ni Mama. Hanggang sa nakilala ko naman si Lloyd. Si Lloyd ay katrabaho ko, nanligaw ito sa akin at dahil attracted din naman ako sa kanya ay agad ko itong sinagot. Gwapo rin si Lloyd, tall, dark and handsome. Alam naman niya na may anak ako sa pagkadalaga at tanggap niya ako. Masaya ako kasi nararamdaman kong mahal ako ni Lloyd at pinagdarasal kong sana si Lloyd na ang sagot sa aking dasal. Dahil kay Lloyd ay unti-unti ko nang nakalimutan ang tuluyan si Bong. Pero bakit ang lupit ng tadhana sa akin, Papadudot? Kung kailan okay na ako saka muling magbabalik si Bong. Minsan isang araw ay may naghahanap daw sa akin sa waiting area ng opisina. Hindi ko alam kung bakit at kanino at saan nalaman ni Bong ang trabaho ko. Papadudot halos 2 taong hindi nagparamdam sa akin si Bong tapos ngayon ay andito siya. Madami akong tanong kaya sabi ko mamaya na lang kaming pagka-out ko mag-usap. Ang hindi ko alam ay nakasubaybay pala ng palihim sa akin si Lloyd. Sabi ko kay Lloyd bauna na ako sa pag-uwi. Mamaya kasi may iba pa akong lalakarin. Sabi niya okay lang. Papadudot nag-usap kami ni Bong at nalaman kong binenta na niya ang kondo niya at doon siya tumira sa Pampanga sa probinsya nila Angel. Kasama ng anak nila ni Angel. Hindi na raw bumalik sa ibang bansa si Angel at binasag daw ni Angel ang CP niya at pinutol ang SIM card kaya nawalan na siya ng contact sa akin. Masyado raw siyang binantayan ni Angel kaya hindi siya nakaporma. Pero kahit kailan ay hindi niya daw ako nakalimutan kami ng anak ko. Kinukumusta niya ang anak namin. Ang sabi ko ay wala na siyang pakialam. Sabi ko kung tapos na siyang magpaliwanag ay pwede na siyang umalis. Magkalimutan na kami at hayaan na niya kami ng anak ko. Masaya na ako ngayon sa buhay ko at sana ay magpakatino na lamang siya sa asawa niya. Pero sabi niya mahal niya ako at ilang ulit pa na nakiusap siya sa akin at nagmakaawa at sa huli ay bumigay na naman ako. Sinama ko siya sa apartment ko at may nangyari sa amin. Naiisip ko si Lloyd, naawa ako dito dahil napakabait nito sa akin. Mahal ko siya at tanggap niya ako at alam kong mahal na mahal niya ako pero eto na naman ako sa katangahan ko. Bakit hindi ko magawang hindian si Bong?
meron pa rin akong attraction na nararamdaman kay Bong. Bakit pagdating kay Bong ay hindi ako makatanggi? Ganon ko kamahal si Bong. Papadudot kinabukasan ay alam ni Lloyd na sumama ako sa isang lalaki at yun ay si Bong. Inamin ko sa kanya na si Bong ang ama ng aking anak. Pero hindi ko inamin na sumama ito sa aking apartment at may nangyari sa amin at nagkamabutihan na naman kami. Ang sabi ko ay nag-usap lamang kami para sa anak ko. Papadudot lumuwas lang ng Maynila si Bong para hanapin ako at makausap. Niyaya niya akong tumira kami ng anak ko sa Pampanga kung saan ay malapit kami sa kanya. May tinayo silang business doon ni Angel na hindi niya pwedeng iwan para malapit kami sa kanya. Meron na raw siyang nakita na bahay na pwede naming tirahang mag-ina. Kaya sana raw ay pumayag ako. Pero sabi ko ay bigyan niya ako ng panahon para mag-isip. Sabi niya mahal na mahal niya ako at hindi kami naaalis sa isipan niya kahit kailan. Kaya nang nakaalis ang asawa niya ay agad niya akong pinuntahan. Papadudot kahit sobrang dami ng sakit at pagtitiis na dinanas ko kay Bong ay masasabi kong siya lang ang minahal ko ng ganon katindi. Kung puso ko ang susundin ay mahal na mahal ko si Bong, pero kung isipan ko ang susundin ay ayoko na. Ang sabi ni Bong kung siya lang ang masusunod ay gusto na niyang makipaghiwalay sa asawa niya at sa amin na ng anak ko sumama kaso ay nagbabanta si Angel. Matapang ito at hindi niya daw hahayaan na mapunta lang ito sa iba. Magkamatayan na raw kung magkakamatayan. Papadudot sa kakatawag sa akin ni Bong at kakaligaw muli ay napapayag niya ako. Nakipaghiwalay ako ng maayos kay Lloyd at kinuha ko ulit ang anak ko. Galit na galit sa akin si mama dahil inamin kong nakipagbalikan ako kay Bong pero wala na silang magagawa sa aking desisyon. Papadudot binahay muli kami ni Bong sa hindi naman kalayuan sa bahay nila. Nag-apply ako ng trabaho at kumuha ng tagapag-alaga sa bibi ko. Papadudot bumalik ako sa dati ang sigla at saya ng aming pagmamahalan at pag-iibigan ni Bong. Lalo niyang pinaramdam na importante kami ng anak ko sa kanya at mahal na mahal niya kami. Binigay ang dapat na para sa amin at pangangailangan naming mag-ina. Minsan iniisip ko kung hanggang kailan kami ganon. Pero ang importante ay nagmamahalang kami. Kahit ganon ang sitwasyon namin ay masaya naman ako at kontento na. Papadudot palagi kong pinagdarasal noon na sana si Bong na ang makasama ko hanggang sa aking pagtanda. Hindi ko alam kung paano pero naniniwala akong kami pa rin ni Bong sa bandang huli. Ang dami ko ng sinakripisyo para sa kanya. 4 na taon na noon si Andre ang anak namin nang mabuntis na naman muli ako ng pangalawa. Sobrang saya ni Bong. Ang sabi niya sana babae na raw kasi puro lalaki ang anak niya. Sabi ko kung magiging babae ba ang anak namin ay magagawa na niyang iwan at hiwalayan si Angel. Alang-alang sa amin ang mga anak niya. Ang sabi niya hindi daw ganon kadali. Huwag ko daw hingin ang ganong bagay. Hanggang sa nanganak na nga ako at babae nga ang naging anak namin na si Andrea. Tuwang-tuwa noon si Bong at halos doon na nga sa amin tumira noon si Bong. Aliw na aliw siya sa amin noon ng mga anak niya na sina Andrea at Andre. Napakasaya ko noon para talaga kaming tunay niyang pamilya. Na sana nga ay totoo pero papadudot wala nga yata talagang lihim na hindi nabubunyag. 2 taon na noon ang anak naming bunso na si Andrea. Hindi na ako nagtrabaho noon at ako na ang nag-aalaga sa mga anak ko. Nang isang araw habang nagsasampay ako ng mga nilabhan ko ay may isang babaeng napansin ko na nakatayo sa labas ng mababa naming gate. Naka-sunglass ito at nakapayong. Pero nung napansin niyang nakatingin ako sa kanya ay nagtanggal na siya ng salamin at nakilala ko na si Angel ito. Lumapit siya sa akin at bigla akong kinabahan. Pero nagulat ako dahil parang hindi naman ito galit sa boses niya. Ang sabi niya pwede bang tumuloy. Naramdaman ko naman na parang hindi naman niya gusto ang gulo kaya pinapasok ko siya. Pinaupo ko siya sa salas, nasa school noon ang panganay kong si Andre dahil nag-aaral na ito. Ang bunso ko naman na si Andre ay kinuha ko at binuhat ko habang nanonood ng cartoon sa TV at naglalaro. Ang laki na ng bunso ninyo ni Bonga. Siguro'y malaki na rin ang inyong panganay, nakangiti nitong sabi. Hindi ko alam noon kung ano ba ang tumatakbo sa isipan ni Angel, pero nginitian ko pa rin siya. Oo, nasa school siya, sagot ko naman dito. Mahal mo talaga si Bong, no? Hanggang ngayon,
Kayo pa rin at nagkaroon pa kayo ng pangalawang anak. At pumayag ka pa talaga na tumira dito sa bayan ko para lang makasunod kay Bong. Bilib din ako sa iyo, Carol. Maganda ka naman pero inaksaya mo sa isang katulad ni Bong na pamilyadong tao ang itsura mo. Nakatapos ka naman at may pinag-aralan pero mas pinili mo maging ganyan lang. Isa kang kabit. Trying hard na kabit. Malumanay akong pinagsalitaan ng mas marami pang mas masasakit na salita ni Angel. Gusto ko sana siyang sagutin dahil nasasaktan na ako sa pag-apak niya sa pagkatao ko pero tinaas niya ang palad niya para pahintuin ako sa pagsasalita at nagsimula siyang umiyak. Pinipigilan niya ang iyak niya, alam ko, at tuluyan ngang pumatak ang mga luha niya. Wala kang karapatan na magsalita, Carol. Ako lang ang may karapatan. Kaya please pakinggan mo lang ako. Malumanay pa rin at halos pabulong na sabi sa akin ni Angel. Dahil sa pagsinghot niya sa pag-iyak. Sinira mo ang pamilya ko. Hindi mo lang alam pero sobrang sakit ng naranasan ko at pagtitiis. Para lang hindi masira ang pamilya kong iniingatan. Mahal na mahal ko ang anak ko at si Bong. Mahal na mahal ko ang pamilya ko pero sinira mo lang. Umiyak pa rin si Angel at halos pabulong na niyang bigkasin lahat ng lumalabas sa bibig niya. Dahil doon ay napaiyak na rin ako. Ramdam ko ang lahat ng nararamdamang sakit ni Angel dahil naranasan ko rin yon. Naranasan ko din at kay Bong din mismo. Galit na galit ako sa iyo, Carol. Inagaw mo sa amin ang aking anak ang para sa amin naman talaga dapat. Inagawan mo ng ama at masayang pamilya ang aking anak. Inagawan mo ko ng asawa at pamilya. Pareho na kaming umiiyak ni Angel noon. Ramdam ko ang sakit na nararamdaman niya. Papadudot nang masabi niya ang lahat ng sama ng loob niya sa akin ay umalis na siya at kinabukasan papadudot ay nagulat ako dahil dumating si Bong na dala lahat ng gamit niya. Masayang masaya siya na yumakap sa akin at ang sabi niya malaya na kami. Papadudot nakipaghiwalay na raw sa kanya si Angel dahil noon pa pala daw alam ni Angel ang tungkol sa amin noong nasa Canada pa siya. Dahil pinasusubaybayan niya pala si Bong pero hinayaan na lang niya. Noong nalaman niya na ako na naman pala ang babae niya, naisip daw niya siguro na mahal talaga ako ni Bong. Kaya nagpaubaya na ito. Isa pa ay naisip daw nitong lalo siyang masasaktan kung ipagpapatuloy pa nila ang relasyon nila. Papadudod iniwan ni Bong lahat ng negosyo nila kay Angel at umalis na kami sa Pampanga. Tumira kami sa bahay namin sa Bukawi at pareho kaming nagtatrabaho ni Bong. Nag-ipon para makapagpatayo ng sariling bahay at lupaing ibinigay sa amin ni Papa na nasa Bukawi din. Maliit lang pero unti-unti ay naipatayo namin yon. Tapos ay nag-ipon ulit para sa maliit naming negosyo. Masayang masaya ako dahil lahat pala ng sakripisyo ko para kay Bong ay hindi maibabasura lang. Sa ngayon papadudod ay naikasal na kami ni Bong, going to 40 years old na ako at si Bong naman ay 49. Pinaanal na ni Angel ang kasal nila ni Bong at nakapag-asawa ulit si Angel ng isang foreigner. Ang balita namin ay sa Canada na naninirahan si Angel at ang anak nila ni Bong. Hindi ako nagsisisi na si Bong ang pinili kong lalaki na makasama sa buhay ko. Napaka mapagmahal niya sa akin at sa dalawa naming anak. Responsable at mula noon ay hindi na ito tumingin pa sa ibang babae. Ang sabi ni Bong, hindi siya babaero sadyang hindi pa lang niya nakikita noon ang tunay na pag-ibig na hinahanap niya. Na makokontento siya. Ang hindi niya alam sa akin lang pala daw niya yon matatagpuan. Hindi niya agad nakita at naramdaman na hinain na pala agad ng Diyos sa kanya. Noon pa lang at ako yon. Pero dahil naging mapaglaro talaga ang kapalaran at tadhana ay kinailangan pang may madamay na iba at naging paligoy-ligoy pa ang lahat. Sa ngayon papadudod masasabi kong legal na akong asawa ni Bong. Minsan talaga mapaglaro ang tadhana sa atin. Pero magtiwala ka lang at sa bandang huli ay pagpapalaing ka rin. Sana po ay mapili ninyo itong mabasa at may lathala sa inyong programa. Lubos na gumagalang, Carol. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papadudod Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kay bigat,
pakikinggan ka sa Papa Dudut Stories. Kami ay iyong kasama dito sa Papa Dudut Stories. Ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.